Hi! Hello, hello, hello mga moms. Alam ko marami makakarelate sa inyo ngayon. So, again, dahil wala akong maisip na pwede kong mas gawin o anong pwedeng gawin, samahan niyo ako. Let's go. Welcome to our CR. So, this is our restroom. Ito yung aming CR. So, parang ko na ng Bomix kanina yung ating pader. So, just kisan tayo. Ay, bago yan. Tatanggal muna tayo ng mga agiw. Pamay na rin tayo. Sige, it's yours na. Ayusin natin yung mga ano natin, hanger. For everything is square and clean. Tayo magpapawis. Hi Irene! Matagal pa po ako babalik, baka 30 pa. Mga ma'am, siya yung mga ads, huwag nyo nga alisin. Samahan nyo muna ako mag-linis. Wala na bang albatros dyan? Sa ilalim? Challenge! Mga moms, baka may albatros kayo dyan. Penga akong albatros. Ubusan akong albatros. Wala na akong albatros.
Chawarat! Hi! Sa Marie. Hi, Jessie Gigante. Yes. Tamang linis tayo for today's video. Kung may mga ads, mga mamusog yung aalisin ha. Kahit walang star, wag lang yung ads. Opo. Ganito talaga ako pagkasimulan. Gusto ko tuloy-tuloy na. Ay, shit. Gusto. Nabasa mga moms.
Ay, Alicia. Salome. Ayun. Yan na pa namin dyan. Tapos na natin. Shirley Mendes. Ganito ako, pag sinumpong ako, bala kay Jen. Magandang hapon sa mga taga Cebu. Dito naman tayo sa kabilang side. Yan. Oo, Bodeng. Unti pa nga yan eh. Bukas na ako pupunta, Bodeng. Ha? Hi, Eva Marie Rita. Hello.
Jane. Hi, Margon. Caroline, hi. May mga ads ba mga ma'am? Huwag nyo nga alisin yung ads, please. Diyan muna kayo kahit mga 20 minutes. Samahan nyo lang ako. Silip-silip ko yung mga narikas natin na. Catherine. Catherine Eleanor. Shoutout Stephanie J. Kylie na Imbo. Kylie, dito ako sa bahay namin. Dito naman tayo ngayon sa kitchen.
Nanay mga basahan dito. Oh, Pot holder, yung bilog. dito. Hi, Lemor. Vanessa Bicong, hi. Kung muna kayo alis ha, dyan lang kayo. Panoorin nyo lang yung mga ads, huwag aalisin. Malamang ko nasan itong mga tiles dito. Ano ginagawa mo dito? Ano na ka makapag-finish?
Ay, nako. Hi, Annalisa. Etrilyas, hi.
Ay, oo nga eh, sana nga eh. Ay, nako, buhay. Wala, andito po ako sa Antipolo. Sino nang iiwan dyan dito sa bahay pag wala ako? Parang wala lang din. Ang dumi rin ng bahay. Stress pag ganyan. Hi, Marsky. For sure, kung nakikita ko ni Mama ngayon, galit na galit yun.
Ay, nako. Hugas ko dyan. Julissa Sambogoy, o ayan na. Shoutout na kita, huwag kaalis dyan. Marites ka lang dyan. Dito naman tayo sa lamesa natin.
Hi! So, pagyari. Ito naman tayo sa kabilang side. Magbenta ng yelo. Pero may kuryente. May galing. Napakahusay. Oh, alas 6 na pala. Hi mga moms, good evening, Rivera Soy. Sinyaman natin si mama. Rama, dear. Hello. Tsaka pala, itong cabinet na to, kung nililinisan ko ngayon, ay pamana sa akin ng
butaselya ko. Ito. Yun ako. Pag nagsimula na akong gumalaw na isang bagay, dire-diretso na yun. Yes, meron akong ashtray. Ang bilis ng mata mo, ha? After that, papunta na tayo sa sala. Somewhere in the sala na ako. Yes, Ma'am Marites here. Confirm. Hi, Jules. Ano to? Julie sa Sambogo. So, pupunta na ako dito sa sala. Ay, dito na. Para kita niyo lahat ng eksena. Paki-share, mga moms. Don't skip the ads, please. Actually, pag nandito talaga ako sa bahay mo kanta.
Hi, baby Mai. Sa punta. Ito kaya dapat yung olive mo. Sa pinmo. Lagyan siya.
Shower out sa lahat. Matagal pa. Thank you. Tutok lang ha, huwag kayo aalis. Wait, asan yung isa kong ganyan? I don't know. Tanong si Desiree. Bumaba, sinamahan yung jowa.
Halika, sabayin niyo ako maglinis. Ito naman sapatusan. Hindi mong sapatos. Ito. One of my favorite heels before, siguro mga ano to, mga 5 to 6 inches. So ito rin, 5 to 6 inches din yan. Yung mga ilan sa mga 5-4 years ko ng heels. Solo. Ito yung rubber shoes na parehas kami ni Brenda. This one. Halos magkapaa kami ni Bayo. Bigay sa akin ng kaibigan ko from Dubai. So hindi ko pa siya nagagamit. One of my favorite heels before. Ayan. Nung ano pa ako nito. Hindi pa ako ganito. Medyo nabigat na. Ito, nag-sale to nun sa Aldo. Nag-sale to sa Aldo noon. Kaya binili ko. Ang ganda rin ito. Kung magtatanong kayo anong size ko, siguro sa shoes depende sa style. So, pwedeng 9. Ganon. Depende. Ito yung mga heels ko before. Diba si sexy na mga heels ko. Kaya lang ngayon, mangarap na.
Kasi isang ganito. Wala akong nakita. Yung mga halaman, hindi na nadidiligan. Ano ba yan? Saan hanapin mo yan? May isang ganyan. Hi, Ma'am Ricela Aras. How are you? Ay, kulay ano? Kulay... Yung malaki na ganito, yung ganyan pares-pares. Sabi ko, di ba, palitan nyo lagi itong tubig. Ano, parang gabi ko lang yung iba. Sa kusina ba, napalitan mo? Okay, sir. Dito sa bahay namin. Hindi ko naman yung tapos. Sapatos na. Ito, pinapalitan. Eh, kasi di malagay yun dyan kasi lahat ng ganito pinagsama-sama natin. Baka nandito sa may... Saan? Dito ata. Sa? Wala. Hmm? Parang naalala ko dito ko nilagay. Bakit ang ganito dito sa akin? Dumi dito niyo. Masyado. Saan yung alis naman? Dumi doon eh. Ay, Sure ka ba nandiyan? Anong laman?
Ganun lang siya. Red sheet. Dadaling ka na yun. May sa ulo mo yun. Red dress. Dito naman tayo ngayon sa labas. Oh, na lang nilapitan. Ngayon, linis tayo naman ng electric pan naman. Kunin mo yung brush doon. Galing ko to kaya. Punasan mo na siya. Mapapansin nyo, mahilig na talaga ako sa pang-home. Ito, yung bayad ko siya. Yung brush na mataas. Alin? Asan? Patingin. Isa lang ba yan yung ganyan ko? Dito na ako sa labas ng bahay. Bakit naman lahat, anak? Hindi, kunin mo yung basurahan. Lahat yan doon ilagay para isang tapon na.
Kung yan, si Risa na ba? Ano ba to? Lalagay ka ng sapatos sa lamesa. Ano ba yan? Ano nangyari sa gilid? Di ba yung ano? Babalik? Angry Bird ba? Angry Bird yung bago. Lagyan mo na lang ito ng... Wala ito laman? Lagyan mo yung laman nyo ng mga bag. Yan, tira dito lang. Para may space mo. Saan ka galing? Ay, okay na ipin mo. Malapit na ako matapos na yung moms. Kapit lang po muna kay aalis. May mga ads ba kayo nakikita? Meron po ba kayo mga ads na nakikita? Just let me know. Comment down below naman po. Franlin Zamora. Huwag ka lang aalisin to. Kasi yung bote, yung tubig, diyan lang to ha, kasi parang daw hindi nag-waste na shoes. Kailangan daw nito. Itong
Ng bag, ng shoes. Yun ang sabi ni Brenda. Kaya pala sa group yun. Jeanette. Naligo ka na. Hindi ba? Itong basa lang. Ano to? Ano yun? Parang Nalabas kami? Balik ka doon. Meron daw, Mi? Meron daw. Thank you. Meron daw. Mga kasama ko. Sa may alis yung sa may yung part niya. Akin yan. Hi! Thank you. Thank you for not skipping the ads sa akin. Hindi ka ba manunood? Dyan. Next week na, Mi? After ng ano ko? Alam mo bang ano, cut-off na?
Ay, iniwan ko sa aking bahay. Aking iniwan, iniwan ko pero ako Ay, puta, kina mo. On. Kasuyo. Ay, ito na lang. Kasi yung ako mo. Yung video. Kita mo? Ayan, so. Bilisan mo muna. Hindi ako basahan. Ano na? Huwag ka nang papakita sa amin. Ay! Mga moms, maraming salamat sa panonood. Later na tayo ulit magtsikahan ha. Maraming salamat sa inyo hindi nag-skip ng ads. I love you.